guys. Paparang natin si Keisha kasi nagkalat siya ng diaper dito. Prankin natin si Keisha. Hey guys, kaya may batang nagkalat ng diaper dito. Kanino kaya to? Kanino kaya to? Sumbong ko to sa bangkay. Nagtukap ka ng kubot na mo, yun yung bangkay. Huli ka na. Si Keisha Silin po. Hala, si Keisha Silin daw. So, ayun guys. Hindi pa rin tinanggal ni Keisha yung diaper niya. Kaya, tutuloy na natin yung ipapanang-parauli na rin siya. Okay guys. Nagliquid ka na ng diaper mo. Diaper mo. Tatapon mo na yan. Promise? Hindi na ikaw magkakalat ng diaper ulit. Bakit? Hindi bakit. Tapos lang. Damputin kang bangay.